Sa tutorial na ito, meron dapat kayong tweezer tool, screws, no? And of course, dapat meron kayong pyesa. Ito yon. Walang iba kundi ang flex cable. Yes mga kaibigan. So meron tayong isang problema, pasyente dito. False paper jam. Kumakain ng papel, then biglang mag-i-stop, then magre-red blink, then magpapakita na dito na parang paper jam. Okay. So testingin natin mga kaibigan. Ang suspect natin dito is a flex cable kasi kung sisilipin natin, may nayupi na part. So meron na tayong replacement. Ito ay galing din sa original Epson printer. Ayan, merong nabibili pero kailangan pa nating i-assemble yon kung sakali. Ayan. Madali lang naman siyang i-assemble. May video din tayo patungkol dyan mga kaibigan. False paper jam. Dagdagan nyo. Okay. So try natin mag-print. Bigla siyang mag-i-stop. Kakainin yung papel. Yan. Wala na. Then, magpapakita na dito mga kaibigan. Yan. Magkakaroon na siya ng problema. Mag-e-error at mag-e-error na. Okay. So bigla siya mag-i-stop. Then, ayun na. Yan na. Diyan na matitrigger. So ulitin natin. Ayan. Bigla siyang magre-red blink mga kaibigan. Labas niya yung papel. Yan. Para mag-i-stop siya. False paper jam yon, flex cable. Nakita ko meron ng UP. Sensitive kasi yan kasi may made of parang may mga pins yan sa loob. Yan. So nilabas na niya. Yeah, photocopy tayo. Yo, gagalaw na naman. Unstable na siya. 'Yun, basta 'yun ang sintomas. Kakainin, then biglang mag-stop lang, biglang blink. Papalitan natin yung flex cable nito. So unplug. Tanggalin yung nakalagay diyan na papel. Then remove scanner. Parang bigla na lang siya mag-i-stop pag print mga kaibigan. Then stock up na siya. Okay, so side cover tanggalin muna natin. Meron to. Then dito tayo. Tanggalin natin tong kanyang print head para matanggal natin yung flex cable. Salamat nga pala sa mga nanonood. Then meron 3 screws. Remove natin. So kung gusto nyo mag-order ng flex cable, yan lang, nandyan na yung produkto. Mapalag pa. Yan. Remove natin. Print head. Then dito tanggalin natin yung isang screw dito mga kaibigan. Merong isang screw na para dito sa kanyang cover. And then, katulad na sabi ko kanina, dapat meron kayong tweezer tool para push natin pa left. Yan, para matanggal to. And then, meron tayong tatanggalin na spring. Remove natin yung flex. Merong spring dito. Be careful. Dapat hindi yan mawala, mga kaibigan, ha? Kasi kung wala kayong extra nito, naku po, hindi yan makakakain ng papel. Wala kasi yung yun. So natanggal na natin. Keep nyo lang yung spring doon. Then ito, yun, nayupi na kasi siya sa part dito. Tanggalin ko na to.
Medyo pahirapan yung pagtanggal nito, pero may extra tayong belt. Kung wala kayong extra belt, okay lang naman yan mga kaibigan. Pwede nyong padikitan. Yun, yun, para matanggal yung belt. Yan. So ito ang problema natin. Nayupi na siya. Hindi ko alam, hindi na mag-focus, pero yupi na itong 4 pin. Pwede rin namang itong 4 pin lang ang palitan natin mga kaibigan, kung meron kayong extra 4 pin. Pero ito, since pagmamayari ng school, set na yung ilalagay natin. Okay. So retain natin yung belt, kunin natin. Ito. Yan. Then unahin na natin dito, pagilid natin. Gedli mga kaibigan, ha. Dito sa may Gedli. And then dito, meron tayong sasalpak. Ito yung 4 pin. Dito natin siya ipapadaan. Merong slot dito. Ang pin dapat nakaharap dito. Okay? So ganyan siya. Pin. Yung 4 na pins, meron siyang lagayan dito. Makikita niyo yan habang ginagawa niyo itong printer. Okay? So dito kailangan na naman natin ng tweezer tool. Mas uunahin na natin. Sensya na sa camera ko. Tweezer tool. And then tusok natin hanggang sa may pasok. Careful lang. Yan, pumasok na siya mga kaibigan. Ganun na. Then lagay natin to. Then isalpak na rin natin yung kanyang print head mga kaibigan. Para isang bagsakan na tayo dito. Yan. Yun. Yun. Yan. So nailagay na natin yung kanyang print head. Tignan ko lang kung sino yung nag-chat. Yan. And then align na natin. Nag-change attire lang ako mga kaibigan, no? Tuloy na natin. Total today is Sunday naman. So na-align na natin dyan. Move natin to. Then lusot natin tong flex cable. Papasok. Then yung belt, syempre meron pa ring lock yan. Yun. Yan. So make sure na mag-lock yung belt. So pwede rin tayo maglagay ng glue dyan. So nailagay na natin, parang pang support lang. Dagdag pa tayo kasi syempre sinira na natin yan kanina. Pahirapan kasing tanggalin yan mga kaibigan. It's going to be so hassle. Yan. So na-fit na natin. Next thing, kailangan nyo igalaw-galaw yan. Tignan nyo kung hindi siya naiipit. Dapat it can freely move from left to right. Okay. So next, ilagay na natin yung kanyang cover.
So i-fit nyo ng maayos to. Wait lang, tignan natin kung ano yung umaharang. Check ko lang. Baka yung nalagyan natin ng glue. Sensya na, nagkakamali din minsan. Tae lang. Apay. Mabalinan. Ang sama signal ni Globe. Apa yawan sama signal? Dan ah. No internet ko na naman. Mukya, no gudal ta. Kita nyo na taro. Okay. So check natin yun mga kaibigan. Meron lang tayong kailangang tanggalin dito. Ayun. So ito yung part. Ito yung part na kailangan nating tanggalin. So kailangan natin siyang i-remove. Yan. Pero make sure na hindi siya natatanggal mga kaibigan ha. Once na maka-align na yan, pwede na natin siyang ibalik. Ay, bit lang te. Okay, pa-revive mo't lang. Yan. Yan, saan nilagay na yan? Pause. Yan. So, pasensya na, nalagyan ko ng glue kanina dyan. Then, syempre, wag niyong kakalimutan mga kaibigan yung spring ibalik. So, ganun na. I hope you get it. Imas! Kasi yung spring, pang hindi nyo na ibalik yan, hindi yan makakakain ng papel. Ayan. So, nailagay na natin. Oops, naigalaw ko to. So, ayan, ibalik nyo to syempre. Ayan. Yun. And then, what else? Yung kanyang tray. Nasaan na? May mga stock ako kanina dito eh. Ay, anak ko, na misplaced na naman ata. Wag muna natin ibabalik yung screws. Yan, pang demo lang natin. And this one, dapat makakain na siya ng papel, makapag-print na siya. Alright? Kasi kung hindi pa rin, ibig sabihin may problema sa flex na nilagay natin. Well fit. Yan. Then yung scanner, 'di ba? Kung may katanungan kayo, mag-comment lang kayo mga kaibigan. Yun. Yeah, so wag muna natin i-align, then testingin natin. Dapat makakain na yan ng kahit isa, dalawa, tatlong papel, okay na. Kasi kanina as in din na niya kinakain mga kaibigan. Iyon.
Testingin natin. Sayang ang tato. Alright. So, well aligned. Goods. Alright. Ito, nagpalitan natin flex cable. Yan. So, sa testing natin, dapat makapag-print na to. Okay? May nasabi pa si client na isa pang issue. I think kulay ata yun. Parang mayroong isang missing color. Pero sa tutorial natin na to, yun lang muna ang ginawa natin. Yan. So hintay lang natin na mag-stable siya. Okay. So nag-jam na kanina eh, di ba? So ngayon mag-photocopy tayo. Tignan natin kung may lalabas. Kung lalabas yan dito, ibig sabihin goods na yung printer. Okay? Kung hindi na siya mag-stack up, goods. Kasi kanina, mag-i-stack up na yan. Titigil na lang, no? Yan. I think ito yung missing color, black siguro. Kasi black and white yung ginamit natin eh. Yan. Pero nonetheless, kumakain na siya ng papel, kinakain na niya, nilalabas na niya, nagpiprint na siya. No? Kung ano man yung ibang issue, aayusin pa natin yon. Okay? So isa pa, testing natin. Kasi kanina wala na, hindi na siya makakain. Goods, mga kaibigan. Thank you for watching.